Mga pet owners naman po sa Barangay Palaris, Asingan, Pangasinan, aktibong nakilaw po sa anti-rabies vaccination. Para po sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Ipinakita ng mga residente ng Barangay Palaris, Asingan ang aktibong pakikiisa sa advokasya laban sa rabies matapos dalhin ng mga pet owner ang kanilang mga aso at pusa sa isinagawang libreng mass vaccination ng Municipal Agricultural Office. Ito ang kauna-unahang anti-rabies vaccination ng bayan para sa taong 2026. Abot sa 140 alagang hayop ang nabakunahan sa nasabing aktibidad na pinondohan ng pamahalaang bayan dahilan upang maging libre ang serbisyong veterinaryo para sa mga residente. Binigyang diin ng MAU na layunin ng bakunahan na maprotektahan hindi lamang ang mga alagang hayop kundi pati ang buong komunidad laban sa rabies na isang nakamamatay na sakit na maaaring mailipat mula sa hayop patungo sa tao. Ayon din sa tanggapan, wala pang naitatalang kaso ng rabies sa bayan ngayong taon. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.